Ang tarik guys. Ayan siya. Tarik pala dito. Guys, papunta ako sa Simbahang Bato. Ganito pala ang sa daan pala ang talaga sigsag na. Lalim. Ayun, malapit na pala si Taal. Malapit. Maganda na dito guys. Loading. Ito guys, kailangan parang maglakad papasok doon, mga siguro more or less 50 kilometers ay 50 meters na lang bago magsimbahang bato. Ito guys, meron din souvenir shop na dito.
May souvenir shop. Ito na pala ang simbahang bato. Yan. Yan. Ito pala yun. Sinasabi nilang simbahang bato. Ang ano pala nito ay bato pala na malaking bato siya na kanilang inukit. Maganda pala dito guys. Ano siya, matahimik, maayos. Ano? Pinupuntahan dito, pumupunta rin mga turista dito. Ayan guys. Pasyal kayo dito sa Laurel, Batangas. Simbahang bato guys. Safe naman siya. Ito ay sa ano to, wishing well. Yan, ito ang wishing well nila. Yan. Diyan ka magwi-wish. Yan ang wishing well. Tuhan patiur honda lagi tertutup pea di pardalan lagi hodo Tuhan manogu noguan